Sabi! Ba't doon natawag mo sa akin doon? Bakit? Pangalan ka ba? Oo nga naman. First gear po ka pababa ha? Huwag ka yung neutral ha? Wala akong pabili ko na eh, aray ko. LS1, mas mababa. Kung tinarang tatagtag mo, aray na yan eh. Wala akong pabili ng aray ko. Tangang inagago eh, malamig pa rin yung makina par. Ako din, 42. Pag nag-60. Kahit naman naman sa air, ano ba lumalamig dito sa taas? Yun ang maganda dito, pre. Kaya nga eh. Tara, boss Jay. Huwag bigat yung mag-release. Hindi ko nahuli ng bangkuhan. Bigla yung Moreno, no? Nagkarambola. Right safe. Tangina, Steve. Hoy, ang ganda ng helmet ni Kuya, blue. Wasak na legs ko. Ano ba to? Yeah. Sakit. Tat. May motor, boss Jay. Yeah. Sige, open na dito. Teka lang. Teka ko na magano sa akin. 60. Ayusin ko lang yung ano ko. Sige na, wala na kayo. Ay, pindutin mo na yung Rolling na camera ako. mo. Ayaw nga pala yung Rolling camera. na, rolling. O, tinasabi mo. Rolling na. Ay, pakipapala yung akin. Sus! Let's go. Painitin ko muna gulong ko, pare. Saan? Ano Oy. ba? Recording? Pula. Pula. Tara. Ito, medyo left yung ano, instruction. Dito ba Ingat, yan? ah. Ano? Dito ba yun? Ano na disgrasya? Dito yung sanay dyan. Oo. Hindi, naka-road pala ako kanina. Ay, hindi siya. Susunod. Parang gusto ko ng ganyan sa interior mo, MTO night. Mahanap to, pare. Sabi nila, sumasahid yung kamao ko dito sa hayop na to. Ito. Saan? KM92 ito. Dito? Kaya, dyan sa Pipsang, dyan na yun. Dito? Sunod. Dito sunod. Kung nandiyan pa ipa. Kaya, kaliwa niya dyan. Kaliwa, tapos kanan niya na yan. Paano dito? Kaya, pagkaliwa dyan, yun eh. Ito. Kaya nga, pagkaliwa mo dyan, yun na yung unang decision mo. Pan muna natin yung speedometer. okay. Eh, hindi totoo yung reading eh. Ay, nakakita pa yung bakas. Ayun pa yung bakas. Hindi naman ano yan eh. Hindi naman... Ano yan eh. Hindi, parang ano ka, masarap matulog dito. Gagi. Boss Sam! Subukan, Boss Sam! Yan, dumidilip na, sorry na. Saan total wreck ba yung ano, NMAX? Puto, wasak yung Fox Sport. May Fortuner ha, may Fortuner. Fortuner. May barrier, may kasal. Oy, may kotse sa barrier. May Dariel. May Dariel. Boss Dariel, may Dariel. Hello. Idol. Kaso, Oh, may ban. Van. Expander, gago. ang dami ha, madami ha. May nakatigil pa sa gitna oh. Hold on. Ang view ko na. Dito yung tamo. Pagkanan mo. Dito yan. Ayun. Okay na. Boss Dariel, lusot ako. Idol. Maadol. Ay, putang ina, kailangan ako na ito. Ayaw! Teka, titikit ako, tapos pakaya mo ako ng todo. Dali, yan. Tara na. Pakaya mo ako, yan. Ay, may nakalawit. Ay, no. May aso. Ganyan o, dalawa oh. Ano sa ano yan eh, piyesa ng ano, tawag doon? Windmill, eh, no? Windmill nga. Windmill, oo.
Main duel, main duel. Medyo may bato. Sige. Sige. Ikaw sa unahan ko para hindi ka antukin. Talaga may bato. Ay, gagi! Hindi ba yan nakakabit sa katawan mo? Sa motor. Hindi, nakakainis. Hali ko na dyan. Sharp left. Pak yan, naputok boss din. Uy, baka may makatulog sa inyo, ha? Oh, iba naman tutulog, ha? Ano na yun ako, gago? Ayan, si Boss Dariel. Dariel. Ano? Antok ba ka? Oo, medyo. Mura-murahin niyo lang ako, magigising ako. Tara. Ayan na yung R6. Ayan na, R6. Ingat tayong lahat. Sharp. Sharp. Ay, Jay! Oy! Hello! Hindi tayo malabok yata, ha? Laba, ha? Butas. Clear ba? Clear? Clear lang. Mas wala ka sinasabi, clear. Medyo malabok, ha? Talagang ako, boss. P9. Hello! Sorry na yung matok na ako! Oh my God! Meron yung scooter, ha? May scooter, ha? Nakalimutan ko na. Tulak natin si Fresh para hindi antukin. Take up. Take up, ha? Parang basa, ha? Oy, may scooter, ha? May scooter. Sharp right. Tricycle sa lubong. Sharp right ulit. Sharp right. Sharp right, super, sharp right. Copy. Sharp right, ha? Malalim na kanan. Oh, may ano, ha? May Sa Innova lubong. coming, ha? Innova. Madaming salubo, ha? Madaming. Marami raw. Apat. Maraming sasakyan, ha? Maraming sasakyan. Lubok. Ay, lubak yung gitna, ha? Hindi nakagitna ng dalawang lane. Oy, gago. Tayo. Kabayo. May mga scooter. May tok-tok. Tok. Kabayo. May ano, may Lalim. mixer, ha? May mixer. May truck. Drop. Oh, bato. Ang bato. Lalim, ha? Pero ano, may sasakyan. Yes, may ano. bato. May ano ata dyan? Ba to? May windmill. Ay, okay. Grabe. Diyan sila. Wala na. Mandar na. Nakasin yun. Clear naman, clear. Ay. Right. Sharp right.
Sharp yan, sharp. Sige, copy. Sharp din yan, pres. Yan yung ata yung ano eh, overshootan. Hindi yan. Oh. Hindi, papunta yung may ano doon, makakyat eh. Clear na mga clear. Clear rin naman Okay. sa lubong. Clear pa, clear pa. Clear, clear. Pasahing gitna. Copy ah. Medyo sharp yung right. Pangit yung tapos ng kalsada. Naputol. 13. Clear pa, clear pa. Yeah. May malaking bato sa kanan ha. Okay, okay. May bato sa kanan. Stop po. May tao ako eh. Traffic. Oo, dahan. Dahan ha. Dahan, pre. Dahan. Pwede. Dahan, yun nasa likod. Dahan. Dahan. Nga, gagi. Kasi tayo sa gilid. Hindi pwede, Mark, ano. Mahalangan yung ano, truck. Mahalangan tatabi naman eh, tumatabi naman na siya eh. Dahan, yun nasa likod. Hindi, huwag kang muna, yan muna. Slow down na. Mag-stop. Dahan, yun nasa likod. Slow Pre, down, slow may down. windmill. Slow down. Agagalit na rin yung may-ari ng windmill, ang tagal. Para daw sabi. Pag ginagawa mamaya hanggang babayan. Oo, Pwede daw motor. Motor, pasok. Oh. Mahaba, pre. Mahaba. Tandaan mo na, ang haba. Haba. Nangahaba. Puking na haba ka, literal. Mahaba niya na. Puta, pag tinabahan kayo niya, no? Ayan yung kanina. Sharp. Ikaw sana ako nang bumangga sa windmill. Ikaw una nagpapagsak sa windmill, no? Masakit yung daan, may nakapark. May slow moving. Ako park. Eh ano? Hindi, pasok na ako. Yung tricycle ha, yung kaming tricycle ha. Transfer. Sharp pa yan, boss Sam? Hindi. Medyo tamang turn lang. Sharp dito, sharp. After tricycle. Medyo malaking liko yan. Open after tricycle, may kabayo lang sa gilid. May motor, may single. May single ha, may single. Sige. Sharp. Natatakpan ng sapatos mo yung camera at hinigapan natin. Marami. Malayo pa naman eh. Malayo pa sa lupa eh. Kailangan nakabuka talaga. May lalabas o, tok. Truck. Marami lumalabas ha. Tok ha. Marami lokal. Sharp left yan ha. Talbog na sharp left. Ayan na yun, kalapit na tayo. Okay. Kaya na kanan. Sa silip na yan.
Serious na. Bigat, tayo dyan, patukan. Makada. Yan. Clear ba? Clear. Okay, may motor isa, may motor isa. Copy, copy. Wala na, clear break, clear, clear. Bawa ka rin ka sa gym. Yay, sama na dyan. Nasa unahan si Boss Jay. Lang. Malalim ha, malalim to. Sharp. Populated. Open. Open lang, open lang. Copy, copy. May motor isa, single. May truck. Marin. Langanin. Langanin. Open, Boss Jay. Open after L3. Dito na. Malalim to ah. Lalim ka na. Saan na? Napapa, rin ako. Downshift din ako. Malalim to. Double apex to ah, double apex. Ano, muntik ko yung overshoot sa akin. Pres, huwag matulog ah. Ay, Montero. Montero. May Montero. Sa lubong ah. Yung kapito na tayo. Ingat pre ha, ingat. Marami bata pre. Copy. Tumatawid. Asfalto, may asfalto. Oo nga, tumatawid yung spot sa akin. Talbog na. Airbnb. Clear naman, clear. May van. Minicab. Talbo, buta ka na. Ginagawa tantahanan. Putang ina mo. Ang gaba. Albog. Talbog ka. Talbog. Kapag. Parang buhol eh. Aray ko. Totoo pa lang naman. Bumuhay ko pa yung side hero. Nakakakita eh. Makapalang yung electric. Putang ina, aray ko. Crossing. Open. May motor, isang single. Wala, maps ko.
Wala ko na wala na yung box ko eh. Wala ko naman tumitingin. Yung pagod mo sa... Hindi naman din. Hindi ko alam pagpagod ko. Ano? Hindi, kumunik pa ulit yung phone eh. Diyan pa. Maraming motor, maraming motor. Talaga. Oh, laman lang. Motor. Gumit na, gagi. Marami sa lubong, marami sa lubong. Puta ko ina nyo, kala ko naman wala na kayo. Tara. Kaso JT ha. Marami. L3. Nakakarada sa kaliwa. May tao pa, may mga tumatawid. Tricycle. Asa naman si Sam? Dito. Naka-signal light, naka-signal light. Kotse, sa lubong kotse. Hindi na kami lang dito. Pre, madulas dito, pre. Dito, Maxon. Ingat lang sa lokal. Oo, dito ako dito. Ingat. Sharp left ha, sharp left. Lokal na, ang dami ng lokal. Bagal. Malubok niya ha, malubok. Uy, may truck. Slow down naman tayo rito. Ay, Slow down. Dami tayo. Halika dito. Gagi, nauna ka pala. Akala ko si Boss J yung nasa unahan. Bidyoan mo ako. Oo, may tumatawid ha. Dami tumatawid oh. Ingat ah. Buhangin. Aray ko. Ang dami na tumatawid yun eh. Nagbagal kami dun sa ano? Sa windmill, ang tagal lang kami sa windmill. Tsaka dun sa malubak. Malayo ka naman eh, nung nakalit ka eh, malayo pa eh. Okay. Nakarangan ito tayo dyan eh. Ito tayo nasa kapanak, anak ko. Nakarangan ako. Naka-record yan, ano, Boss J? Oo, kapag ito tayo, ayusin ko yung ito. Sakta, regroup muna tayo dyan, Sani. Regroup muna. Ano yun, Jay? Regroup. After stoplight. After stoplight. Kasi may stoplight, 80 seconds pa. Dito na lang tayo. Dito Para na? tayo nalilim. Hindi naman mainit eh. Dito. Puta na to, sobra ako. 70 seconds pa. Back mo, Sam! Sa position, mas na-control mo eh. Dito, dati kasi sa harap ako. Dito talaga ako dati, dito. Oo, yun yung turo ni Dashi. 1 minute, 1 i-atras mo para may madali mo galaw pa to mo. Madali nga eh. Madali makabuka yung ano. Gamayin ko na lang yung... may jeep. Laki. Baba. Madaan. Uy, tangan ang ganda ni ate. Sino mga kaya? Uy, gagi. Ay, kakanan yung motor ha. Nakatawid kaya lahat? Nakatawid kami. Doon sa lilim, bupres. Doon tayo sa lilim. Nandiyan na ba sila? Wala pa ba iba? Diyan na. Okay. Tara. May tae ha, baka uwi. May malaking tae. Okay. Tayo nga, gagi. Nakatawa yun. Ay, napaubos na agad yan po ah. Laking tayo, no? Kakaliwa. Nakaliwa yung tricycle.
Miguel. Pero, May lubak, may lubak. Malaki, malaki. Punta mo Nabili. nga yung gulong mo naman eh. Bahalat. Muntik na mag-express. Muntik na ukit yung gulong ko sa harap. Dahil sa likod niya eh. Ay ko, nagbabato. May namamato, may namamato. Tataltingin ako, wala. Para ako naliligo yung bato. Fuck you! Tara, Masigit, tara, masigit, tara. masigit, masigit. May nakapark. May Tara, truck. tara. Tangin na muna kanyo. May alon konti ha, may alon ha. Sige. Dami single. May truck ha, may truck, may truck. May truck to ha, may truck. Hindi, dito makasasalubong natin. Eh ano, nakamamagal. Bubulaga sa inyo. Open ba, Boss Jay? Hindi, meron isa, sasakyan lang. Ay, gago, meron lurk ha, meron lurk ha. Isa lang, isa lang. Eh, ipit ako gang. Open, open, open. Ako na ipit ako. open, open, open. Open, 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 open. Kaya, kaya. Bumubuka. Open yan, press. Open pa naman, open pa, open. Open lang, open lang. May isang Open single lang. may isang ticket. May single, may single. Malalim ha. Meron tayo kalinya mga scooter, ako'y gago. Ilang buwit na. Open. Hindi, ano tayo? Tricycle, tricycle. Ayun na kung sino ang open. Open. May entry, entry, May Nova, may Nova, may Nova. entry. 35 ako. L3, salubong. L3, L3. Okay, magigisa yung daan ha, magigisa lang yung daan. Sharp left, sharp left. Ano na, mamakamara. Sharp left ha. Sharp left, sharp left. Sharp left. May mabagal, may mabagal, may mabagal. May babagal. Nasiyan. May van, may van. May ano ha. Ito sa ken. SUV, SUV. Open, Boss Jay. Clear lang. Clear. Bato daw, mabato. Oh shit. Stop down. Stop, may nakastop, may nakastop. Open, open yan. Clear. May isang motor ha. Malubak. Yeah. Ito sport. Taas.
May van, may van. Ay, sharp, sharp, sharp. May ano, may Montero, may Montero. Kotse, kotse. Ano ba? May scooter isa. Single. Ay, scooter ulit, may scooter. Open, open yan. Wala naman tao Clear, eh. clear, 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 clear. Truma ako dyan eh. Pabulusok, Asher pa, pabulusok, sharp. Pero ito scooter ha, pakahon, pakahon. Yeah. Pabulusok ha, pabulusok. May ano, may pick up, may pick up. Sharp right, sharp right. Ay, may namatawid ha. Tumatawid na, tumatawid. Malabak, malabak. Malabak, malabak. Sharp left ka na, sharp left. Clear ba? Clear? Clear na, clear na. Clear, clear, clear. Pasok mo. Ito yung lane niya natin eh. Ay, gago. Tumawid, gago. Utang yun ng bata yun. Gago. Binabato yung baka. Gulat ako Eh, dun. buti hindi niya tinuloy. May pick up ha? Boss ko yun, Tess. L3. L3. Yeah. Traffic, traffic. Clear. Clear ba? Open, open. Ito ba? Ito ba? Naabot ko yung kotse, kainit. Uy, gago! Gago. Utang yun. Sinat ako, gago. Nagkat. Bakit? Sinat ako Nagkat ng yung- kotse. Nagkat no, gago. Gago. Makain eh, gago. Baho. Bakit? Bullshit. Eh, bang? Ito pa yan. Bakit yan, Jay? Bakit? Tara, ikot tayo. Yeah. Ikot ka. Yeah, ikot mo. Kami sa kayo, Jay. Bakit? Sarap. Thank you for JC. Salit. Ha? Okay na yung taong pet. Yun. Ah. Ha? Helmet check. Helmet Pwede mo check. pakingari mo helmet muna. Puso ko. Oo, yun. Tanggal siya. Tanggal muna tayo. Time first. Dahan-dahan lang ha, pababa. Hingal ako. Hingal ako po ganyan. Rolling tayo, rolling. Sa galing ka sa restaurant. Open, open.
Baho, gay. May truck. Gusto mo sana rin. At malayo pala din. Eh, puso na lang. May nakalimutan ka? Diretso na pag-uwi. May nakalimutan ka? Ha? Hindi. Paunahin muna natin sila. Mamaya, hintayin ko si Boss Jay. Oo, tinuruan ako. Ha? Oo, aga pa. Minor. Dito tayo sa pantay. Naka-jacket na ano. Ayun. Sino? Ha? Ngayon lang, oo. Okay na? Sige, tara. Basta pagod ako kasi mabigat na yung elevator. Oo, pero panayan lang ulit. Braking lang dyan. Wala rin ako, no? Kasi nakakabigyan ako ng todo sa... Maliliit, madulas yan. Ayun nga lang, hindi ko ano ng todo. Gusto ko maneuver. Ayun ako, nabunan ka dito ulit. Nabis ko pag-drop ito. Oh, wala. Kotse. Wait lang, press. Malayo pa, gagi. Tangin na yung malayo. Pasok, Boss JC. Kotse. May mga sasakyan, dalawa. Abot ako. Tingin ako. Pagod ako sana eh. Pagod ako sa steering dumper. Di ba wala talaga? Dalawa wala pa. Nangyari? Truck. Malaki to, malaki yan. Tambutso daw? Hindi, malaki. Gagi. Open. Dito ba yon? Oh. Ingat ah. Open lang.
Open lang. Open. Ayun o. Open lang, open lang. Huwag nyo tingnan yung pitik ha. Exit lang. Utang ina mo. Truck. Tuwakan na. Kotse. Open. Wait. Kotse. Alanganin. U-turn. May nag-U-turn.